John 8:1-11, isa sa mga paulit-ulit nating leksyon na hindi naman maubos-ubusan ng sariwang hatid na magandang balita sa atin. Si Jesus naman ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinabukasan, maaga pa'y nagbalik na siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat ng mga tao. Umupo siya at nagsimulang magturo. Dumating noon ang mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo na may dalang isang babaeng nahuli sa pangangalon niya. Iniharap nila ito sa karamihan at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa aktong pangangalon niya. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga katulad niya. Ano naman ang masasabi ninyo?" Itinanong nila ito upang subukin siya at nang may maiparatang sila laban sa kanya. Ngunit yumuko lamang si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Patuloy sila sa pagtatanong kaya tumayo si Jesus at nagsalita. "Ang sino man sa inyo na walang kasalanan nang siyang maunang bumato sa kanya?" At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila yon, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae, "Nasaan sila? Wala bang humahatol sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na, at mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan." Ang pamagat ng ating pag-aaral, stone or punish sinners. Isa-isahin natin. Balikan, himayin, pulutan ng aral. John 8:1-2. At dawn he appeared again in the temple courts, where all the people gathered around him, and he sat down to teach them. So it was a teaching moment. The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman caught in adultery. Another teacher, another teaching. They made her stand before the group and said to Jesus, "Teacher, this woman was caught in the act of adultery. In the law, Moses commanded us to stone such women. Now what do you say?" They were using this question as a trap in order to have a basis for accusing him. So it was a trap. The law versus Jesus or Jesusness. Phariseeness versus Jesusness. But Jesus bent down and started to write on the ground with his finger. We should note that the law was written in stone. Now Jesus writes on dust. Did Jesus stoop to the law? When they kept on questioning him, he straightened up and said to them, "Let any one of you who is without sin be the first to throw a stone at her." So Jesus straightened up to correct the people. Now Jesus qualified who could stone sinners, who could implement the law of Moses, the sinless. No one else but the sinless. Jesus disqualified, therefore, all sinners from stoning fellow sinners, from implementing unloving and cruel regulations of the law. Jesus corrected the reading and application of Scripture. Jesus, in his way and truth, fulfilled Scripture. Jesus destroyed the law that condemns and kills by disqualifying its implementors. Hindi na niya kailangan gibain yung law. Ipinaliwanag lang niya kung sino ang qualified mag-implement. Yung walang kasalanan, therefore, nawalan na rin ng bisa yung law. Kasi wala namang taong walang kasalanan. Therefore, walang pwede mag-implement. It's as good as there is no law at all. John 8:8, again he stooped down and wrote on the ground. At this, those who heard him began to go away, one at a time. The older ones first, until only Jesus was left.
with the woman still standing there. So no one implemented the law. Kung gaano kasidhi sila na eager na mag-implement ng law, mang bato, pumatay, biglang nawalan sila ng lakas ng loob, at mga nakayuko silang nag-uwian. Walang pwede maglakas ng loob na bumato, kasi obviously may kasalanan din naman sila. Pwede yung kasalanan na ibang instance, ibang uri, ibang kulay, ibang korte, pero just the same, kasalanan pa rin. Everyone broke the law that they were eager to implement. So how could they go on pursuing the implementation when they will now become the casualty if they implemented that law? Who, especially among those who call themselves Jesus followers, would dare to implement the law now, today, in our time? Who among the so-called Jesus followers would stone sinners and therefore act sinless? Kasi lahat naman may kasalanan kung susukatin sa law. John 8:10-11, Jesus straightened up and asked her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" "No one, sir," she said. "Then neither do I condemn you," Jesus declared. "Go now and live your life of sin." So Jesus taught the people that they were not qualified to implement the law. Jesus himself did not implement the law, though he was sinless. At sabi niya sa Matthew 5:17, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them." At ito ang pinanghahawakan ng mga taong gustong-gustong i-implement yung lahat ng law. Kasi sabi daw ni Jesus, hindi ko naman ina-abolish ang law, dumating ako para yan ay ipatupad at tupnin. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga yon, kundi upang tuparin. But we must define how Jesus fulfilled the law. And this is not by literal implementation. Ang pagpapatupad ni Jesus sa law ay hindi ayon sa paraan ng pagpapatupad ng mga Pharisees. Hindi literal at hindi ganap, hindi complete. How did Jesus fulfill the law? By redefinition, reinterpretation, revision, even by outright cancellation, and by clarification of God's real law, which is love. So linawin natin yan. Ang pag-implement ni Jesus ng law, ang pag-fulfill ni Jesus ng law is not in the same way that the Pharisees did and would have done. May iba siyang paraan ng pag-fulfill. He redefined, reinterpreted, revised, canceled even, and clarified the so-called law. Kaya, hindi pwedeng gawin natin ngayon na sabi kasi ni Jesus, i-implement yung law, ini-implement din niya, i-implement natin the way the Pharisees implemented them. Tapos sasabihin ng iba, paano yung 2 Timothy 3:16? All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Nang iniibig sabihin nila, inaakala nilang ibig sabihin nito lahat ng salita, tuldok at lahat-lahat sa kasulatan dapat i-implement literally, completely, even out of context. Pero sinuri na natin sa isang mahabang pag-aaral itong verse na ito at ating napatunayan at ating nakita na ang ibig sabihin nito ay ito. All scripture that is God-breathed is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. In other words, ang lahat ng kasulatan na kinasihan ng Diyos ay kapaki-pakinabang. Ito ay kung babasahin yung original language in which this verse was written. Na pag binasa yung Greek, yung verses 16 to 17 ng 2 Timothy 3 ay dapat magkasama, hindi lang isang independent na idea yung verse 16, na hindi sinasabing ang lahat ng nakasulat ay God-breathed. Ang sinasabi ay, ang lahat ng nakasulat, kung God-breathed, ay dapat pairalin. Pero hindi yan ang lesson natin ngayon. Balikan ninyo, makikita naman natin sa iba't ibang references, lalo sa YouTube, yung message ng all scripture is God-breathed para balikan niyang argumento na yan. Leviticus 20:10, if a man commits adultery with another man's wife,
with the wife of his neighbor, both the adulterer and the adulteress are to be put to death. Now, kung ito ay kinasihan ng Diyos, kung ito ay God-breathed, bakit hindi ipinatupad ni Jesus? At kung talagang taos-pusong naniniwala ang mga Hudyo na ito ay salita ng Diyos, ang inuutos ang pagbabatong ito, yung talagang utos yung lalaki at babae, kailangan batuhin hanggang mamatay. Bakit ngayon yung babae na lang ang babatuhin nila? Di hindi rin buo at ganap ang pagganap nila ng kautosan, ang pag-implement nila, kulang din, 50% lang. So, sino sila para sabihin ini-implement nila ang kautosan? Alin? Sino ang tunay na mas essentially latest updated na from God? Leviticus 20:10 or Jesus? Ang Leviticus ba ay dapat salain kay Jesus at yung papasalang kay Jesus ang dapat at patuloy na pairalin? O si Jesus ba ang sasalain sa Leviticus? Na yung mga katuruan ni Jesus na hindi papasa sa Leviticus ang siya nating dapat hindi sundin? Hindi ba si Jesus ang Son of God? Hindi ba si Jesus ang name above every name? Hindi ba in His name every knee will bow in heaven, on earth, and under the earth? Therefore, in the teachings of Jesus, the verses teaching the teachings of Jesus, dapat magbow doon lahat ay ibang verses. Dahil si Jesus ang above all. He is the Word who was with God and God in the beginning. And in Him, the fullness of the deity lived in bodily form, and all the kindness and goodness of the Father was revealed in Him. So, hindi ba dapat suriin maging ang Leviticus sa katuruan ni Jesus? Alin ang ginawa? Ang itinuro ni Jesus? Judge, stone, punish others or sinners, or sabi niya, measure your own self. Sukatin mo ang sarili mo. Alamin mo kung qualified ka mag-judge, at kung hindi, umuwi ka na. Mahalin mo ang iyong kapwa, patawarin mo, pati ang iyong sarili. Matthew 7:3-5, sabi ni Jesus, bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid, halika't alisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo? Mapagkunwari, sabi ni Jesus, alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata at sa gayon, makakakita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Kailan naman kaya maaalis lahat ang troso na yan to the point na qualified ka nang mag-alis ng puwing ng iyong kapwa? Matthew 7:1-2, sabi ni Jesus, huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan. Sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba. At susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. So bakit gustong-gusto ng maraming mag-judge? Bakit gustong-gusto ng maraming mag-punish? Gustong-gusto nila na magtiwalag, magtanggal, magparusa, magpahiya. Sabi, ganyan din ang gagawin sa inyo. Kaya lang kayo hindi nagaganyan, hindi nahahayag, hindi nabibisto ang inyong mga kasalanan according to the law. Pero pag sinusukat niyo ang mga tao according to the law at sinukat kayo according to the same law, pare-pareho lang kayo makasalanan. Bakit mo gagawin yun? Why burn the bridge of forgiveness over which you too must pass? Romans 2:1, kaya nga, sino ka mang humahatol sa iba? Wala ka maidadahilan. Sapagkat sa paghatol mo sa iba, hinahatulan mo rin ang iyong sarili. Dahil ikaw na humahatol, ay gumagawa rin ng ganoon. Why would any sinner want sinners? Want himself or herself to be punished? John 3:17, isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. So bakit ang maraming nagsasabing church sila ni Jesus ay mahilig magparusa, mahilig maghatol? Paki-explain. Di ba, Pharisees yun, hindi Jesusness? John 12:47, if anyone hears my words but does not keep them, I do not judge that person. Si Jesus na yan, ha? Sabi niya, kahit yung mga nakakarinig ng katuruan ko pero hindi nila sinusunod, hindi ko pa rin huhusgahan. For I did not come to judge the world, but to save the world. So why would my church judge the world while my mission is to save the world? To punish sinners
means to punish yourself. Why will you want that? And even if punishing sinners would only be punishing sinners and not yourself, why would you want to punish others when Jesus himself saves and not judges the world? Pag-isipan natin ito. Marami kasi ang effect sa kanila ng religion, nagiging self-righteous, nagiging judgmental, nagiging makasarili, nagiging mapaghusga, mapanuri, at lagi nakatingin sa kasalanan ng iba. Dapat ang effect sa atin ni Jesus, ang effect ng Christianity, pag-ibig, pagtanggap, pagmamahal, kasi yun ang turo at halimbawa ni Jesus. Magbulay-bulay, mag-isip-isip para makita natin kung saan tayo nakatayo at huwag tayong tumanggap ng parusa na gusto nating ibigay sa ating kapwa. Payapain ang loob, patahimikin ang buhay, magmahalan tayo. Ang Diyos ay nagliligtas, hindi siya nagko-condemn, sabi ni Jesus. At kahit pa nga daw, nadinig na kanyang salita at hindi pa sinusunod yon, hindi pa rin niya ginajudge. Suriin natin kung sino ang nabubuhay sa ating puso. Jesus ba o Pharisee? Para tayo magkaroon ng buhay na magaan, maibigin, payapa. God bless us all. Love to you, mga pamangkin. Dito tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Dito tayo mag-aral ng mga practical na bagay. Magdalanginan para sa isa't isa. Makinig ng mga mensahe. At dito tayo magsasama-sama spiritually sa ating official Ed Lapiz YouTube channel na ang address ay Sabi ni Kuya Ed. Remember, dito tayo ha. Sabi ni Kuya Ed, ang ating official YouTube channel. Do not forget to subscribe. Click the subscribe button and ring the bell for notification. Like, comment, and share our official YouTube channel. Visit Ed Lapiz website for daily devotion, audio podcast, latest video message, send your prayer request, subscribe to mailing list and more. Visit edlapiz.com.ph.